Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff ka agad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff ka agad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailangan. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, sige na itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailian? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Programa asungbat akid daw dagiti kakailyan tayo iti kabenggetan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Pakanggan, ken pakaadalan dagiti nagduduma alinteg. Programa, ken proyekto anaaramidan ti mapagtalkan a kongresman tayo iti bengget. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Programa ang maipakaammo kada tayo ti kinapudno ng runa dagiti issues ang makadandanon ken mauawat iti opisina ti congressman tapno ti maysa ket malawlawagan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Manggagan, oras iti alas 10, ngaginggat alas 11 iti bigat, Martes, ken Huwebes, iti laeng 98.7 Z Radio, ken mabuyamot iti RNG Luzon Network, Mountain View Cable Channel 11, ken Tirad Pass Network. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Programa apagwadan, programa amapagtalkan, ken programa akinapudno nga intay mamuan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Bueno papagayam, adtoyan dagiti angkorman tayo. Daka Peter Wasing, ken sigod ang Mayor Oscar Oka Maingpis Kamantiles. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Nagsugi istorya sa dahi. Ang ating oras alas 10 na. Good morning na imbag nagsapa gawi-gawis ay wakgat agyo-agyod. Maptang dyan nagsapa son sikiti Junamin. At ito po muli ang inyong tungtungan Kongreso ti Kabenggetan, Peter Umaw-Awang Wasing. At siyempre, ang aking kapartner, wala pong iba, Jay Nataraking Mayor, Oscar Oka Maingpis Kamantiles. Good morning, partner. Yes, good morning, partner, and kadagiti watchers, viewers, and listeners tayo over sa radio. Likewise, RNG Luzon Network. So, good morning kada karwada amin nga awan malabsan. Okay. At para sa inyo mga katanungan sa ating tungtungang kongreso, text po lamang yan 0999-3070-649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section at babasahin po natin yan at kung ano man yung problema dyan, gagawan natin ng paraan para mabigyan ng kaukulang solusyon. Di ba, partner? Oo, tama. Okay, partner, baka meron kang mga batiin pa bago tayo mag-umpisa. Yeah, binabati natin yung mga kababayan natin. Dagiti kakailan tayo iti napintas nga probinsya iti Nueva Vizcaya. Kasama iti Kabenggetan. Amon dagita agkaaruba daytang probinsya Dagita do nga probinsya. Kumbaga, may sala nga bantay tinagbedenganda. So kablawan tayo amin dagiti kakailan ken opisyales tayo. Iti naduma-duma nga 13 munisipyo tayo iti probinsya tayo nga Benguet kasama tag iti barangay officials tayo kakailan tayo iti 140 barangays kayan kasama iti 15 municipalities iti probinsya iti Nueva Vizcaya nang runa iti munisipyo iti Kayapa iti 30 barangays na. So again, good morning kada tayo amin. Diyos iti kanayon nga mang binbindisyon kada tayo. Yan, okay partner. At ano bang latest natin ngayon? Ayun pa rin. Nag-withdraw na ang ating mayor sa Davao. Mukhang tatakbo yata ang presidente. Parang calculated na yung move. Nag-withdraw na si Senator Bongo. Oo.
At mag-withdraw na rin dyan si Bato. Sino kayang magre-replace kay Apo Senator Bato? Ay, Of course, hindi ako. Hindi Most tayo. likely. So, these are what you call strategies in politics as they are supported. Wala namang prohibition sa mga strategy na yan. As the election laws recognize yung tinatawag na substitution. Yun. Abangan natin kung ano yung mga kaganapan na mangyayari dyan. Sa palagay ko, may ano rin sa amin magpapasubstitute. Ay, ganun? Pero most likely hindi ako. Just kidding. Hindi ikaw. Okay, partner. Okay. Naririnig ko, tumutunog na yung mga ano natin. May mga questions na siguro o mga anong tawag dito? Meron dito, partner, ito yata yung na-receive mo nung nakaraan. Andito at tinatanong, ano? Maalala ko, pala partner, may 3 ata o 5 tayo na hindi na-accommodate, na humabol, bago tayo mag-end ng program natin nung Tuesday. So siguro in fairness ng kanilang effort, sige, i-accommodate natin yung katanungan nila o yung concern nila na idunulog sa ating programa tungtong anti-kongreso at kabilyatan. Ablasa de Mayor Ken Cap, kunana, damat din namang apay nga di nag-asak ti medical assistance kini Kongyap kat tinaikabil ijay kat 5,000. Nga di napanag di DSW di Jiwangal kat 2,000 lang tindada. So from apay nga kasjay kunana. So from 5,000 from 5,000 tinda ti DSW di 2,000. 2,000. So rumrumar nga ada ti diferensya nga 3,000 kasjay. Sige man, Tapos kunana nito, kunak no jay nang assist nga agsubliak garod DJ office ta kastoy lang ito jo. Kat kunana awan mo't lang ka marami dan ti office ni Congressman Yap. Ado kami ang nag-react tapay nga kasjay ti nangyari. Hopa dati na sayat nga answer na dati mga sir. May sakgay nga dasakit na ti breast cancer. Iso nga nasakit tinakom ko apay nga kasjay ti inkastakat. Amo damat nga kasapulan nak nga talaga ti financial assistance. Salamat sir. Actually, adumatan ti ko. Thank you, Texter. Iti pinangi kamang mo day tang concern nyo. Agpeso, adumat dagiti madamdamag tayo nga kasi nga cases, no, sa dinungay kat ada iti na i-recommendar iti opisina iti ingiwatan tayo nga congressman nga amount ngam no mapanday ijay panakaiproseso na ti mai-release kat either na nga to o no nababa ngam kaadwan nababa. Kas pangarigan data case data texter tayo. So kunana, idi napan ijay opisina ni Apo Congressman ti amount nga imbaga ni Apo opisina ti Congressman ket 5,000 nya. Ngam idi napan ijay DSWD ijay wangal DJ 5,000 na han nga iso tinaapulbaran nga na ituloy nga na ited no di ket 2,000. 2,000. Yan. When sige man, on your take ta, sige sakbay ko nga sungbatan data. Sige. Anya ti ko. Ti example ko na lang kat dito na Bagyo. Kini Congressman ko niya. Okay. Maraming humingi ng tulong, ganyan din, ano? So, pupunta sa opisina ni Congressman ko, sasabihin nila doon ang kailangan nila 10,000, 20,000, 30,000, 50,000. Ngayon, sila ba ang nag-identify? Iso na ba ti mga ibagbaga di amount? For example, mapanak, kasapulak iti 10,000 congressman go, kaslakas jay. Okay. Kasi ang nangyayari dito kay Congressman go, ano, kung halimbawa ang bill mo sa hospital 50,000. Okay. Yun yung i-recommend naman ni Congressman go. Na ayon doon sa bill mo. O di kaya sasabihin ni Congressman na ang pwede nating itulong dito sa bill mo na ito, sa 50,000 na to, ang pwedeng itulong natin 30,000. Okay. So ilalagay nila doon sa letter nila, sa recommendation letter nila sa DSWD na 30,000. Okay? So dadalhin ngayon nila doon sa DSWD kung saan yung DSWD na nakakasakop sa kanila. Pagdating nila doon, merong assessment. So, i-assess ng DSWD kung yung hinihingi nila na 30,000
talagang kailangan talaga doon. Based on the karamdaman, yung case assessment. Yung case at saka kung ano yung kwan din. Circumstances. Katulad nung kung may hanap buhay ka ba, may hanap okay. buhay ba yung asawa mo. Yung tinatawag na economic status. Ayun. Okay. Inaalam nila lahat yan. Okay. So ngayon, doon sa 30,000 na yon na proposal ng ating congressman, po pwedeng maibigay yun, po pwede rin hindi. Hindi. Oo. Depende sa Assessment. nila. At katulad nung nabanggit mo kanina, po pwede rin na yung 30,000, dagdagan pa nila ng additional. Pero kadalasan dyan, ang nangyayari after the assessment, nababawasan. Hindi ibig sabihin na yung binabawas nila ay kinukuha nila. Binubulsa nung ano. Hindi. Yun ay according sa assessment nung nung DSWD. Doon sa nangangailangan. At saka isa pa, ang ating budget naman, ang budget naman ng DSWD doon tinitingnan nila na ito ay makakasapan naman para matulungan lahat. Oo, yung mga ibang nangangailangan. Yung mga ibang nangangailangan. So, hindi talaga nasusunod yan. Okay. Lahat ng rekomendasyon natin kay Congressman Go dito sa Baguio noon, hindi nasunod kung ano yung nasa lagay sulat. sa amount. So, siguro, ang mas maigi dyan, no, kasta nga rod itikas lang pamayan, napintas nga rod na adapay iti preliminary assessment. Kas lang nga sakbay nga mapan ijay opisina ni congressman, ada iti dumalan da jay patpatulong iti makuna ng assessment. Da jay rikreknaan na, da jay economic status na, then tapno ma-identify iti usto nga amount. Tadtan, alaan na da jay assessment ipanakin ni congressman, dahito iti talaga kasapulan nga amount. Kung ganon. When santo agsubli kasi no na-approvean kasi lakas niya siguro niya. When no maminsan syempre makatikaw nga agpeso di ay ta apay nga no mapangka ijing opisina daytoy mati makitam ije papel nga nakasurat. Ayun. Ngam no i-release takot ni apay nga nabawasan. No dagiti duma apay nga nanayunan. So ije case mat texter tayo no kasi nga kaso ibaga namat nga ron nga dati problema na iti ada breast cancer na kati assessment tayo ijay 5,000 sapay kat kurang so siguro DJ texter tayo no adan to ti wayayo oray no nibali is ikamang tayo man damagan tayo man no anya dito nga situation no agpaiso dayta kunam ket gusto nga rin explanation ni Apo Kapitan nga hanamat nga kayat nga sawan nga binawasan dakat imbulsada niya siguro di nga agpaiso tinangyari ngam nonetheless kastoy no ada dagi nga cases kat agduda kayo gusto mat di plano piman di texter kuna nga mapan kumay ni congressman ngam kunada nga awan mat lang ti maaramidan ni congressman on the ground nga agpaiso nga siguro na ibagada di nga awan ti maaramidan ni congressman ta nakabase di assistance ijay assessment so siguro kita antay dito Apo ka. Thank you so much texter. Tapagadalan dito na i-text mo ket kita antayo man niya taludsodan tayo man dagitoy in charge niya. Padasan tayo nga masidig iti malasakit center ta centralized mat di damagan tayo man niya. DJ ngamin private duwa ngamin ti klaseng assistance dayta nga iti kabinggetan no nagapo ka iti public hospitals kasla kumati Benguet General Hospital ada ijayan ti in-house nga malasakit ngam no nagapo kamot iti Apo Kapitan private kasla kumati St. Louis dagitoy Pines Notre Dame private hospitals dagitoy adamat iti sabali nga nadutukan nga opisina ket iso daytoy sa papapananda ijay wangal. So kitan tayo man, thank you. May sa dayta nga assignment tayo, Apo Kapitan. I-check tayo man nga agpeso tapno adati kasapulan nga medyo mabalbaliwan da proseso tapno maanadan ken maliklikan da possibility nga panagsupit siya nga ada iti corruption kat rami din tayo nga maisolbar da Apo Kapitan. So thank you texter. Then pakamuanda kayon to da further development na daytoy. May dagdag ko lang partner tama yung sinabi mo hindi katulad hindi ibig sabihin na nakalagay doon 5,000 na recommendation ni Kong binigay 2,000 yung 3,000 kinuha nila hindi po ganoon. So
may dagdag ko lang. Ito, sa nanay ko mismo. So may Sa mother ko mismo. Okay. Ang kailangan namin na tulong, 300,000. Okay. Kinausap ko si congressman, sabi niya, ang pwede lang natin na maibigay dyan, na tulong dyan, 150. Kung baga, 50%. So 50%. Okay. So doon pa lang kay Kong na nasagatin. Nakagudwa na proposed amount. So nagpapasalamat naman ako at merong ganun. Merong ganun na sinabi. Kasi ang hinihingi naman natin sa ating gobyerno, tulong yan eh. Ngayon, nung nagpunta yung kapatid ko sa DSWD, ang inaprubahan lang ng DSWD, 100. Out of that 150. Out of the 150 na rekomendasyon ng ating congressman, 100 lang yung pwede na lang itulong. Pero yung original proposal is 300,000 based on the bill. Okay, pero what has been approved is 150 half. Ang sabi ni sa congressman, ang pwede kong maitulong sa 150. Hindi pwede yung 300. Okay, nung pumunta na kayo sa DSWD, yung 150 nabawasan pa ng 50, naging 100 na lang. Naging 100 na lang. Yun na yung na-release na amount. Pero ang dala-dala yun ninyo na recommendation, 150. 150 yung recommendation na nakalagay doon. Okay. Pero siyempre, ang DSWD, hindi naman basta-basta nagre-release yan ng pondo na hindi naman nag-assess din. Tinitingnan din nila kung magkano yung pwede na lang itulong. Hindi po natin pwedeng sabihin sa ating gobyerno na ganito ang kailangan ko. Tapos ibibigay nila. Hindi po, hindi ganon. Kung ano man yung pangangailangan mo, tutulong ang DSWD, pero hindi ibig sabihin nun na ibibigay lahat yung kailangan mo. Kaya andan dyan actually din yung PhilHealth, yung mga ibang, anong tawag dito, social institution. Yun. Tama yan. Kasi yun nga, may parang limit po yata para yung sabi mo on the principle na ang dami rin nangangailangan ng tulong against a konti lang na pondo na gusto nilang spread yung pondo para somehow matulungan. Naintindihan na natin, maawatan tayo gayam nga, isugayam nga no, dagiti assistance nga dagitoy. Ada nga diya kasapulan da nga certificate of indigency, kung kuna na diya. Yung mga ganun. Kasapulan da diya kuna da nga clinical abstract. Ajay clinical abstract apo kapitan, nga i-prepare mat lang actually ti opisina ti DSWD, saritaan na ijay no anya itirikriknaan. No anya jay sakit di jay kwa ajay pasyente nga agdadawa ti tulong. Ken anya dagi jay medical intervention nga naigitad iti kasparyan doktor o no pag-agasan. So data iti may assess as basis no anya iti iti maited. Ayun. Kung tutusin, pwede ka rin naman makiusap sa DSWD. Makibargain ika nga. Han ba nga mabalin nga dahito na 2,000 kat nayunan nyo man tani. Talaga nga kasapulan na talaga nga kastiti ko. Ure no ti pa nang assess na 2,000, baka naman po pwedeng ka makiusap. Malay mo pagbigyan ka. Nga kumbaga isagad da ijay recommended no mabalin kasi. No mabalin. But anyway, kita ante we'll go back to it then damagan tayo man for the sake han lang ada jay texter apo no diket dagi jay masiknan to iti kastang sitwasyon. Wala na kasi akong number sa kanila eh. Hayaan nyo at baka sa susunod ma-interview natin sila through phone patch naman para maliwanagan yung ating makababayan kung paano yung assistance na nanggagaling naman sa DSWD. Uno ka partner no adadagi jay concerned agency on office nga agdengdengeg mabalin damat nga i-text dajay ko apo no ada kayo nga agdengdengeg nga masiknan mabalin nga ag-comment kayo ta iso iti pagtutungtungan tayo. Kung doon sa nabanggit ko kanina na ehemplo may kulang, may mali at baka pwede nyo akong textan sa aking numero 0928-8511-600. Tama. Sige, sa text line natin 0999-30-70649. Okay? So thank you texter. Did you napintas nga na-text siya? Galing naman ito partner kay 90. Pahed ni Aguyo Ditan, Apo Kapitan Tanhi, Apo Mayor Camantiles. Oy, kalanguya yan. Kalanguya ayay. May sak nga umili ti kaya pa dito barangay Pangawan. Damag mi
nga napintas ti programa idi ti ni Mayor Camantiles idi isuna ti Mayor iji itugon panggap ti turismo kan employment promotions. Hanya ngay mat nga ta ti maramidan ni Camantiles no isuna ti mapagasatan nga Mayor mi dito'y kaya pa ti Benguet ay ti bendag ti employment kan turismo. Good morning, Texter. Kailyan iti Barangay Pangawan. Panakno song batak ko madaytan ngayon no madama ti panagraron. Agpay sumahan mat nga panaglastog Apo Kapitan idi datayo nga rod iti pinyar dagiti kakailyan tayo iti munisipyo ti Itogon. Kathan mat nga mailabak nga simikat iti Itogon iti beneg iti turismo kastamat iti employment promotion. Ebidensya kadagitoy ket dagijay naduma-duma nga pangkablaaw citations ken awards nga nawawat iti munisipyo tayo idi kadagiti agit ited iti recognition ken awards iti itoy nga beneg iti anya diay kunada industriya kas kuma iti DOLE Department of Labor and Employment iti Department of Tourism kastamat dadya kunada nga ATOP dadya Association of the Tourism Officers of the Philippines ket Ustudya observation da jay texter Apo Kapitan iti kaya pakat adayo actually nga nabaknang iti makunang potential iti farm culture ken ecotourism unique nga dito yung munisipyo ket ti panagkitak in fact ijay ayan mo mismo Apo Kapitan nunap na pang kami ijay proper adangay iti well known nga bantay ijay nga agnagan iti Mount Tugo. Ada pa ijay napanak ijay Balete, Barangay Balete. Nakitak da jay kunada nga Dumliing Falls nga nagdakkel nga falls di nga direct drop di Apo Kapitan. Ket dakkel nga agpaiso iti potential iti munisipyo iti kaya pa iti turismo. Ngam iti observation tayo hanunay nga naikan iti focus nya hanunay nga fully developed ken nai-promote. Iso nga in fact dito iti may isang masaritan to nga mai eksplikar kadagiti kakailyan iti kapadasan tayo iti munisipyo ti Itogon dakkel dito nga industriya iti turismo nga agited iti trabaho livelihood ken umado tayo makunkuna nga small and medium economic enterprises umado dagiti bisita adu dagiti paglakwan dagiti livelihood kas lakuma dagiti kakabsat tayo nga gardeners tayo ken dagiti aramid ti handicrafts maipromote pa iti munisipyo no sa dinuket maamuan iti daddo mga nasyon nya babaan dagiti naduma-duma aktibidades nga maangay iti beneg iti turismo iti beneg met iti employment hantmat nga dayjay pangdilaw Apo Kapitan iti pinagrekrikos tayo iti 30 barangays nakita tayong adu dagiti kakailyan tayo ijay munisipyo ti kaya pang awan iti stable employment ket iti may samanen nga parte iti kayat tayong papigsaan itayo ko na tayong employment promotion hanlang nga iti local employment no diket pati makunkuna nga overseas or international employment. Kat ada iti prinsipyo dita, ada iti concrete tenable doable plans nga mabalin nga maimplementar tapno maikan tayo nga rod dagiti workforce tayo, dagiti umili tayo iti kaya pa iti makunang employment trabaho. Kat ala hangkong saritaan dito yung programa, di ba itong ta barang maitulok ton ti COMELEC palukayan da basit iti protocol ket nagpa-share tayo nga may kami maki anandingay kada kayo maki datoy makisarsarita kada kayo kat dagitoy iti sumagmamano nga maipresentar ken maexplikar kada kayo no umay iti tempo nga amo yon panagkukumpanya. Kat salamat texter iti daytang obserbasyon ken saludsod mo. Ket sapay ko mata adabasit na isungbat ko dayjay kasla kayat yung damagan tadtay ijay na i-text yung saludsod. Thank you, texter. Okay, partner, at ang ating oras alas 10:37 na para malulobot na yata ako.
Pakitext nyo na lang kami doon sa isa, 0928-8511-600. Yan yung isa nating numero naman. Galing naman ito kay 19 partner. Naimbag ngal daw yung kap kaya na po mayor. Hanmi nga mawatan kan matiktikaw kami dagiti bagbagada kita agi pangpangro na ti grupo nga pro one Benguet kan Benguet Alliance. Nagkaysa kami kumang agkakailyan dito'y kabenggetan. Nga misoda mismo mat ket aduti kandidato da nga nagtataray iti pareho nga posisyon. Handa mat kadi nga nagmaymaysa. Kasat nung edaytan, adipay masina-sina ti butos min. Awan ba ti maramidan da, dagita nga unite da, maymaysa lang kumati isango kini Congressman Yap? Napintas data nga observation data texter tayo. Medyo irony nga agpeso niya kas lang nga makaulaw no sa dino ket ibagam nga adati bilinam ti kakailyan may sa tayo masapol nga agkay sa tayo. Benguet is for Benguet. Benguet Alliance, one Benguet kung kuna tayo dyan niya. So saritaan na nga agpeso ti panagmaymaysa ngam agpeso. Kasano nga DJP man hanamat nga nagkakaykay sa dagiti ka kandidatos da piman. Nagkaykay sa damat partner nga nagfile. DJ kasi lang tikat sangwara sawan siguro data texter tayo no ada kumati panakabalin ng agtutungtong da. May sala. Uno nagtutungtong da, may sala ang kumati limaban. Kasla ka sa tikayat na data nga texter ta. Siyempre, agpeso piman de no kasparigan ko na mga Benguet is for Benguet kat surutan de ijay taga Benguet mat amin digital nga kaya-kayam dating ingutan tayo congressman tayo kat may samat nga posisyon nga agpeso mabingay. Saludsod mat lang data isubli tayo siguro dajay saludsod ajay sungbat ijay texter nga no ada aksesyo akat dagitoy papangulwan iti kunayo nga dagita nga grupo akat baka mabalin pa ta ingana November 15 mat iti nya dijay nya substitution ano pa nag-withdraw. When pa nag-withdraw kan sab. When iso nga kunada nga adadagi jay agi text nga awan anan no kastan alpas ti butos kunada ta kitkita andang agpayso kat agkwinkwintada ka adati kapadasan mat dagitoy. No pay no kasta rabangan mat piman ada karbangan dagitoy dadu mga kandidato nga nagfile iti kandidatura da iti agpapareho nga position takarbangan mat nga data that is their right to seek office nga kunada akas na ilanad iti constitution iti pagilyan ngam on nga peso dadya question kat rings a bell. So why not no mabalin nga kasarita dadagita nagtataray nga ko tapno may isa nga agpeso nga maibiyag DJ kunada nga one Benguet nya diay nya pa dagi jay daduma Benguet independent group kung kunana jay Benguet Alliance when so hanpi man nga agtugman sa DJ kaslang vision ijay so nga kuna data texter nga maulaw when so yeah that's one thing that ko siguro i-consider dagitoy ang ko mga salitaan di at pwede naman silang mag-usap-usap at kung gusto nila ng Benguet is for Benguet bakit hindi pwede naman. Kanya lang, kaya sa ating texter naman nalilito siya kasi Benguet is for Benguet, kunada ka no, ti mataglalaban, kat iso-iso da. Nga rod. So, uray ko mga rod no, legislatibo nga manuti mapili kat mabalin nga ibutos da iso da amin. Nga may samat. Diritsutan, congressman, manuti nagran. Upat da niya, o no 5. Kung nga mo? Upat sa, o no 5. So, upat nga taga Benguet may isa nga ni Apo adopted son tayo ni Apo ingutan tayo congressman tayo so dajay ti ibagati ko angko ko mga discussion dito nga just for objective and equal footing kat saritaan tayo dayta ti
panangipakita tayo nga indeed iti grupo ni Apo Congressman tayo kat united benggit regardless of anya ti political opinion. Kat we should always work towards unity. Nya. Awan mati kadwa adabati awan niya may samat ni Apo Congressman niya iti United Benguet. Awan mati limaban nga daduma. Awan. O dayjay iti magpangkitaam nga saritaam aramidam aksjonam. So salamat texter. So ti recommendation mi dita siguro baka mabalin pay nga kasari tayo dagita daduma nga rod nga kakailyan tayo nga taga Benguet. No ada pa nakabalin na nga kay kaysada. Tapno mayat ti laban. Patyak aday ti kayat ni Apo Congressman tayo nga di ada ti challenge ko na. Sir. When mo ta? At saka pagdating din naman na sa bandang huli, tayo-tayo pa rin na magkakasama. Pala, binabati natin ang ating butihing congressman. At saka sila, Ma'am Emily Comila, alam nyo, busy sila sa paglilibot sa mga munisipyo. In fact, partner, adada ijay tublay tadta. Municipality of Tublay, agiwarwaras da ti out iti tulong kadagiti tulong kadagiti kakalyan tayo ijay Tublay. Ket alantamat daytoy nga kanito nga kablaawan daytoy nagwapo ken nataer nasiglat ken naanos nga mayor tayo ijay awan sa bali ni Apo Armando Lauro, Apo Mayor, ken dagiti ko konsehales ni Apo Vice Mayor nga Apo Juan Isnara, Apo Vice Mayor. Kakadwa tayo dagiti iti Philippine Councilors League idi. Idi timpo tayo nga konsehal. So good morning kada kayo amin dita kakailyan dita Tublay. Manipod iti opisina ni Mayor, Vice Mayor, dagiti department officers ken aminen nga awan malabsan. Agbiag ti munisipyo ti Tublay. Okay. Akin ni 6-3 mat adda dagiti may warwaras nga kabutbuteng nga damag. Nga nonoy kongyap kano ti agbalin nga regular nga congressman ti probinsya tayo. Kat maadaan kano iso na tibilig kan waya-waya nga agawon na kano dagiti dagdaga nga hanpay nga natitulwan kan ikartel nanto kano ti vegetable kan mining business dito Kabenggetan. Anya ti makunayo dito sirs tani madanagan kami. No ni Apo Congressman tayo ti agbalin nga regular congressman. May kan iso na ti power bilag nga mga agaw kadagiti ti dagdaga dagiti hangpay nga natitulwan. Then i-cartel na ono kontrolan natin mining ken vegetable industry. Kasla nga tagtaginap sa data nga pamabasol ta kasla nga han nga kapapati han kit di nga kasla haan nga kapapati dengarod na ibaga tayo kastoy no nang dangag ko mada jay texter tayo no naka-tune in ko madi na palabas nga discussion tayo actually na patayo data na discuss tayo no anya iti konkreto nga plano ni congressman tayo iti daytoy nga banbanag ket taliwas dayta nga ibagbaga dayta nga texter nga maiwarwaras nga nangagda. In fairness, adang agpaiso ti nakitakmat nga nakapost nga may sa iti webpage iti may sa nga sumusuporta iti bangir nga iso iti ibagbagada. Ket Apo, kahit tayong i-korektar DJ nga may warwaras nga kunayo nga kabutbuteng damag nga awan ti kinagpaiso na awan iti kinapudno na dayta nga pamadakas no diket ti agpaiso dita ket DJ kabaliktaran. Agsubli tayo ijay kunada nga agawon ni Apo Congressman tayo dagiti dagdagangahan nga natitulwan. In fact, iti maysa nga legislative priority agenda dayting ingoton tayo congressman tayo ket tay makuna nga land tenure program nga kadwan nga min dagitoy haan nga natitulwan, haan nga gapustahan nga mabalin nga matitulwan. Haanda nga na-cover tayo makunkunan no nadamag mo dayjay comprehensive agrarian reform program nga sa dinukot maiwaras dagiti dagdaga dagiti agricultural land kaadwan kadagiti nagindeg ijay since time immemorial ta di nga rod Apo Kapitan dagiti nga dagdaga nga kaadwan nga nagnanaedan dagiti kakalyan tayo iti probinsya tayo nga Benguet ket masarakan iti makunkuna nga watershed dagiti reservation kasla kumadita mountain trail ditoy ayan midtoy Itugon Tabukod even ijay kaya pa actually basta ditoy kabanbantayan
So ti plano ni Congressman tayo dita under the under the program on land reform, land tenure, plano na nga maisina dagitoy nga road iti reservation. Tadta no naisina dagiti build up areas iti reservation, mabalbaliwan iti land classification na dagitoy as alienable and disposable, then ada di kunada nga prior rights. No, sino man iti maikan iti kalintegan nga mangtagikwad dagita nga nagdaga, kat day imun una nga naad dita. So they have the preferential and prior rights over these lands that they had been occupying. Di ako nadatayo nga since time immemorial. Kat day iti may sanga plano na. So, in fact, hanamatan nga kasapulan dagita nga dagdaga nya. Para kada kayo nga kakabsat nga sigod nga agnanaad dita. So nga pudno daji kunada nga dagita han nga natititiluan nga daga gatno ni Apo Congressman tayo nga Apo Eric Goyap ti mapagasatan dagdaras nga patituluan na. Awan iti karbangan na dayta hangag peso dayta nga may warwaras. No diket itrabaho na kit di tapno nga may release dagito nga areas ket ala ti adati karbangan na nga mga isimpa dita ken mangititulo ket awan mismo no dagiti nagindeg dita matlangan. Agsubli tayo ijay mining nya. Nasarita tayo nga ti maysa nga priority agenda dayta ket iti panakabalbaliw iti makuna nga 1995 Mining Act of the Philippines para iti large scale adamat da Republic Act 7077 na nakagkamali ijay numero panggapmat iti small scale mining law. Ket ti kunana may saka dagitoy or importante nga maaramid dita tapno maproteksyonan iti karbangan met dagiti agminminas ket maamindar dagita nga lilinteg kas kumade dyan nasarita tayo nga rin no ada pa nakabalinan nga hanga kasapulanan nga alaan iti konsento dagiti large scale mining no agpa-permit dagitoy small scale miner associations tayo iti PMRB tapno nadaras iti paka apulbar na nya iti large scale no ada pa nakabalin nga anuhanan nga mabalin iti large scale mining daytan agsubli iti gobyerno tapno mat may award ka dagiti small scale associations tayo ono mabalin nga makonvertar iti daddo mga investment kay real property based investment nga not necessarily on mining. No, ijay vegetable industry. Nakita tayo tinapintas nga legislative agenda na ni Apo Congressman tayo nga talo ti component na. Daytakat di ko na tayo nga land tenure matlaang. Then dajay financial empowerment. Then next kat dajay transport mobility infrastructure requirement iti agrikultura. Then may katlo kat dajay ko na tayo nga product, vegetable or agricultural product disposition. No sa dinukat kasapulan tayo iti marketing napintas. Hanla nga dito'y ayan tayo iti nasyon tayo. Ngam pati balasi tao nga naki membroan tayo kadagita makunkuna nga international trade. Kasla kumati Asian integration. Daduma pa'y nga nakimembroan iti Pilipinas. In fact, ti plano na kat di kalidad kuma. Ijay production nga makuna, ijay agricultural production. No sa dinukat dajay kakwalidad dagiti agricultural products tayo kat mabalin nga makikompete iti international market nya. O protectionan na iti nya datoy local agricultural industry tayo nga every time and again nga imon monitor na dagitoy smuggling activities, dagitoy unscrupulous international traders. Ket adumatan iti natiltiliw nang nanguro nati importation, illegal importation or smuggling dajay karot nya. So dajay no makitaan tayo iso ako dajay texter mayat no amirisan tayo ngamin nya ti napintas no ada mangag tayong issue na ti mangag tayong concern. Di ako nakngarod Apo Kapitan nga iso ngarod nga inikan tayo datayo ni Apo Diyos ti common sense. Kaslangay nga adalan tayo. Kitaan tayo no hanga de no adan nangag tayo patyan tayo nga dagos nya. Gapos iti bias tayo iti politiko kas parigan dayto ti supsuportaran tayo. Gapos ta pabor dayto supsuportaran tayo dayjay maibagbaga kas lang pakuan tayo matan segedan tayo nya. Pakarkaron tayong papigsaan dayjay apoy na.
ta pumigsa ti bias tayo dyan nga kandidato. Hangko mga kasjay apo, ta tinakataya dita, dahil makuna nga rod nga, di panagduras iti ili tayo. Sa masapul nga responsible tayo, apo kapitan, nga agbut-butos, nga dagiti ko ma-informasyon nga mangmangig tayo, dagiti pasamak nga makitkita tayo, kat masapul iti panang amiris niya, objective nga panang amiris, nga, iti kinapudno na amin dagiti nga pasamak. Tapnuhan tayo nga rod nga, maalilaw. Kitaan nyo apo kapitan, apay adadagita nga rumrumor, idi awampay lang ti election niya. Wen, apay nga tadta nga panagpipili kat adu dagita nga election, kat no, ada ko mga talaga, kuna tayo nga rod, iti napintas nga panggap dagita agiwarwaras iti pamadakas, diretso aja korte niya. Gifile tayo iti necessary nga kaso, tapno handang ibaga nga politika ti gapuna. So, pure and simple. So, dadya itikas lang nga sungbat mi kini apo kapitan, dadya text tayo. So, ulitek, haan nga agpaiso dayta kunayo nga kabutbuteng nga padamag niya, panang dadaal na ang dayta. Kat ti usto nga pasamak, usto nga mangyari kat iso dadya na-explikar ko tadtay, panggap dagita nga industriya iti mining, iti agrikultura, ken may panggap dagiti dagdaga. So salamat texter iti dayta nga text mo. At ang ating oras partner, alas 10:53 na, galing naman kay 1-4. Sir, kapag may malinlangan sila sa tulong na galing sa mga congressman, pwede naman dumiretso sila sa DSWD at PCSO, pwede po nasabayan na i-process. O, tama. Tama yun, ano? At galing naman ito kay 6-2. Idol Cap Mantiles, anong masasabi po sa issue po? May petition po para i-cancel ang kanyang COC ni Congressman Yap. Dahil question ng kanyang nationality niya at iba pa, binabato kay Congressman Eric Yap. Wala so far tayong narinig na formal petition or case filed with the Municipal Trial Court kasi iyan yung na case to that effect. I have heard of one pero according to the recent recent development na dismiss naman po kasi walang merit yung petition, yung na-file na petition. Maalala mo, no malagip mo apo kapitan, in response na text na texter, in fairness, na-erase na itang question. Kung nadangarod nga, haan nga qualified ni apo congressman tayo nga Eric Goyap, agsipod ta haan nga Filipino iso na, ken han na nga na-meet dayjay residency requirement ito Benguet. Okay. When ngam na explicar ta matan dayjay baka nga nang dayjay texter tayo. So na panaknakan mat nga beyond reasonable doubt nya per evidence kat na kuamat iso na iso nga rod nga nabutusan nga may nga representative iti party list taday tamat lang iti requirement nya iti representation iti may nga party list iti kongreso. Oh. Dayjay met requirement nga 6 months o 1 year nga ipaay iti election law on residency kat nasubraan pa ni apo congressman tayo. In fact, ada dagiti kakaaruba, kakailyan nga ito-itogon nga nagtestify nga ni apo congressman tayo nga Eric Goyap kat adad tuyan. Yeah? So hanga agpaiso di no bidat is it may kat ada katkarbangan dagiti ko amat aday bangir nga agi-file data petition ket no adaman adi na nga mong iti korte nga mang resolve dita. Okay. Ngam adadamag ko apo kapitan ngam na dismiss dayjay ko. Then on the ground nga rod nga awan merit na dayjay nga petition. Binabati natin Lani Lu, kuna na hello again there mga sir from Nanhiyakan. The original name of Nansiakan. Sakto question kini Sir Oscar numadanon ko na. Ay saludsod taman ni Ading Lani. Nangalaan da nagan nga di ba nasaludsod mo kanyak di ay. Nangalaan da nagan nga nansyakan. O Ading Lani song batam dayta. Ada ti token mo kini apo Kapitan Wasing no masumbatam nga anya nangalaan tayo nagan nga nansyakan. Anya nagapuan na. When napintas dayta nga party iti makunang culture in arts tourism may tapno
makita tinagapuan dagito nga nagnagan. At kay Margie Domingo naman, Benguetes for candidate who are concerned for the people. People need not only to promote their own interests. We need politicians who are really concerned upon the needs of the people, not only for the agenda of politicians itself. Arami ti pakakitaan hanga sa usaw lang when kabagyam lang tulungam. I vote for the politicians who knows how to help the people. Kunana ni Margie Domingo. And Emperador Totoong Tagumpay is watching. And kini 17 kunana, good morning Kap and Mayor. Di man sikam-sikam nga kantam, Sir Kap, isalak, dahito'y pusti, ti pine tree. Ada kami manan nga magdangag ti good news for Congressman Yap. Sige. Sikam-sikam, sa bali di shiman-shiman niya. Sa bali. Diyan ay sikam-sikam duet yan. Sampal man, Apo Kapitan. Ang kuha ng DJ sikam-sikam tinangag ko Abay, nalipatak ba't hindi lyrics isublik na? nga di ko nagpintas nga shiman kad me pintas niya kanta. Di ba lipato ka rin tayo damdaman? It talks about the life of a young boy. Jay shiman. Jay shiman when. Kini 17, happy Adibay, our beloved Congressman Eric Goyap and all Yap supporters like me. Kuna naman. Ay, when? Happy Adibay, kadagiti kakabsat tayo iti kabinggetan. Kuna naman ni 82, hello, good morning, Kap and Mayor. Tanong ko po kung anong balita yung naumpisahan na kalsada noon dito sa Upper sa Jap, Balili, tabi ng Estobosa, kung may pag-asa na maging kalsada. Salamat po. Na-erase na data. So, ikamang tayo manan, ada DJ ko na tayo nga, masidig tayo di barangay officials tayo, maikamang data formally, o ani Apo Mayor tayo. Napintas matlaang, tanirugyan da diyarang tayo, di bagbaga, kitam di jay, Apo Kapitan. Nabayag, nabayag nga na manuti nagsisinukatan nga diputado tayo di Kongreso, kat lablabasan tayo nga, tagtalaang nga asikaso nga maisimpa di ay. Da nga cross ka dito KM3. Apo Kapitan. At iti weak bridge jay nga mapan ijay balbalay. Dua ti pagnaan nga men apo na magapukad to'y kalsada. Jay yan ti hanging bridge kanda jay bridge nga pagnaan ti lugan nga light vehicles lamin ti magna ijay ta nakabsot nga rod anytime kat ag collapse. Tadta mai-reprepare. Both the jay rangtay ken the jay rangtay ti tao ken the jay rangtay ti lugan. Okay. Kay 41, good morning Kap. Request akman maybe this time. Salamat from Jet. Sige, Jet, mamaya. Kay 02, good morning sir. Baka no mga bak ni caretaker, katsukatan namin tiyag trabaho, under na. Kan baka may titaga Mindanao, dito'y Benguet. Kuna naman. Masapul amo tayo nga agi diferensya iti opisina. Nasarita mo lang data, iti opisina, iti congressman, awan iti pakibiyang nati employment iti provincial government, municipal government, kan barangay government. Manula ang mati staff ti congressman. Di ba? Ada dya consultant da, ada dya in-house staff da ijay senado. Ada mati sumagmamano nga staff da iti field offices. Ngamno dagitoy empleyado sen iti gobyerno kaslo kuma iti city government. Kitam, idi nagcongressman ni Apo Mark Go. Nasukatan ba ti empleados iti City Hall? Hanmat taan niya nga iti pakibiyang na kumadita. Ada iti independence iti city government. Over the office iti representation iti congressman, city congressman. Kastamat iti probinsya iti Benguet niya. Dito nga iti ibagbagak, agsubliak iti ibagbagak. Nga narigat ngamin nga agkomento kayo, nuhan nyo nga maawatan iti structure of government. Ada iti kunada nga equal footing iti judicial, executive, ken legislative. Equal footing amin dagita branches of government. Kastamat iti to answer the ti texter tayo. Dagiti opisina ni congressman is independent ijay provincial government, PLGU. Like PLGU over MLGU. Like MLGU over BLGU. Awan iti direct bearing na dagita iti employment nya taada ti kanya-kanya nga designated powers dagita. All they can do is to regulate. For example, agi pa sa iti municipal
council iti ordinance creating a particular position and appropriating funds thereof. Tadta, dayjay nga ordinance mapan ijay provincial board by virtue of their power to review. Dagijay laws nga enacti lower legislative kasla kumati sangguniang barangay no ada iti ordinansang inaramid na panggap iti personnel, panggap iti employment, mapan ijay municipal. Katno makita da, katdua lang mati pagpilyan da dita. No aproban da unohaan. Dadya ko na da nga ultra vires or against existing laws or against the general welfare. So, nohan nga against the general welfare, ken haan nga ultra vires, right there and then, ministerially, motu proprio, ikanda iti favorable approval or review na dayta nga ordinance. So, dahil lang iti direct intervention. Ngam no di actual hiringen, kas kada panagpili, mapan iti makunkuna nga fitness and merit as provided under the Civil Service Commission rules and regulation. So, kitam, kas ano nga sukatan ni Congressman ti, then adapay de ko na nga, right to tenure. Nga, anda ka nga basta-basta nga sukatan, nang nangron na permanente ka. Ta adamat iti surutom, uray man nun ni presidente, apay basta ikatan nati empleyado na, nga awan han nga nakabase iti kunada nga procedure, o no han nang irespeto da jay right to term, tenure. So, dajay, apo textar. So, han nga ko di, agpaiso di nga damag. Kas lang, even the structure, even the laws, the existing laws, for that matter, awan makitak nga makagapo. Okay, at binabati rin natin partner Jenny Bumuga Bangs. Good morning, Kap and guest. At kay Sir Roger Sinot. At lugar... Good morning. Kini ko, may sanga ko datoy met, think tank datoy. May sanga advisor ko datoy ni good morning, manong ko nga Roger nga Sinot, senior. Kunana, dalugar mi nga sitio Kamantiles si Jason Fabian. Mabalin ba't nga headquarters ni Apo Oscar? Alaka nga, manong Roger, nabuking kan. When idi napanak ije San Fabian, idi agmit meeting kami ije. Iyan ni Apo, ni Apo Espada, ni Martes. Nasarita da, nga hangka maiawan dito eh. Apay, adati sitio Kamantiles dito eh. Apay sakop di kaya pa? Parte ti San Fabian di. Ti nagbedengan ngamin iti, pagpatinggaan iti kaya pa, ije San Fabian. May nga barangay dayta iti kaya pa. Asidag na iso ngay, no next San Fabian, Salinas. Ngam di Salinas, partin iti Bambang dayta. Ije matlang ba ti nagapon ni Sir nga Roger Sinot? Ije kaya pa matlang, taga kaya pa matlang ni Apo Sinot. Nga ba datoy? Datoy. Mamamiso na. Gayom tayo. Tati. Na siglat daytoy nga namnama ko mga dahito iti IBM diyan mo nun yati nagbaling na problema tahan mo't nga natuloy jay opisina na jay City Hall isudan sa akin ni Apo Manuel Cuelan na torne Barbara nga po Roger, thank you, see you soon. May nagsapakap kan Mayor viewing here at Dangway Station kuna naman ni John Pasitang Martin kuna naman ni Harry Lomsek, yap pay. Kuna yap kano isuna. Friza Larov is watching and Kylie Palangyo Dalapnas is watching. At may katanungan naman si Jeling Jan. Apay nga tangan numayati performance ni Mayor Kamantiles. Apay nga tangahan nga naka-second term, ijay itugon. Adya ka no ti rason. Adong de nga ro ti i-raise ta ijay ko nga no talaga kano nga napintas. Kasla nga mas dao da. No kasla kano nga diay. No talaga nga napintas iti performance mo. Dapat ag 3 terms ka kumanya. Ngam kastoy. When you work for good governance, gayam, Apo Kapitan, amom dayta, adu ti madalapos mo ti interest na eh. No adadagiti dati nga aramiden iti naduma-duma nga sektor ti umili nga ipagal mo ta makitam nga rod kasla kuma iti weteng
palot sugal dagita ti kwa then disiplina ti empleyado. Idi datayo ti kwa with all due respect dagiti officials tayo ken employees tayo ti itogon 8 to 5 data. Naka kun todo ID da pay. Masintir dagiti clients ya. Dagita ko kumpanya nga hanga nagbaybayad iti taxes da. Siningir tayo suda. Dajay municipal tax code nga 10 years may nga dekada handa nga ginargaraw. Kunak ingato tayo ta nya ngay adu mati kasapulan ti umili nga projects ken programs ket kasapulan tayo ti pundo nya. Nayunan tayo dajay magapgapo iti ruwar nga internal revenue allotment tayo ken dagiti national wealth tax share tayo iti minas ken iti hydro projects. So ingato mi kung nadagiti kakadwa di konseho edi okis delikado day ta po mayor na ingato tayo iti local taxes kat bakahan tayo nga datayo nga ibutos. Ket kunak nga oray ibagayo nga ni kamantiles iti nang order nga ingato day ta. Oh, dagi jay traffic agrugi ka dito ngato. Inga na jay baba. Na traffic kat traffic pati mayor paikat mo dagita 7 to 7 aon ti agparada tapag sayatan mo't lang iti traffic. Oh, so habang ara-aramidam dagita dagijay illegal lagi nga mausar ijay usok nya nakita tayo nga dagijay agbilbilag ti lugaba ijay kalsada talagang mismo nga datayo iti mangibaga nga what I'm trying to say is when you really advance and you do not think of your political career basta dejay pagsayaatan ti kadwan iti aramidam talagang ada ti madalapos. In fact, to be honest, imbaga da piman mat kanyak edi apo kapitan. Awan, one term lang dayta nga mayor. Kunak oray pay may sangatawan lang. Oray pay lang, oray 2 years lang. Oray 3 years ano 1 term lang. Basta importante aramidak iti ano nga. Ngam ti may sanga factor dito kasjeng to be honest, with all due respect manan niya, ijay ayan mi ngamin ti prominent nga adangay DJ kun ada nga tribal politics dita ayan mi ngay. No duwa ti kang kanay may sa ti ibaloy sigurado dajay ibaloy ngam no duwa ti ibaloy may sanga kang kanay sigurado dayta wen dajay ti tinobserbar tayo nya with personal observation tayo isongar nga adagi ibagbagatad ta nga innamda 5 nga ibaloy may sanga kang kanay nalpas ti butos kung kunada nya. So, what I'm trying to say is, I did not think of my political career. Tati prinsipyo apo kapitan niya. Awan ti ganas na, no, ag third term ka, no, awan ti naaramidam. Okay, we will open the records. Ijay nagtugawan tayo, nang ibaonan dakadak tayo iti, from year 2010 to 2013, it was then nga, naging multi-awarded iti itogon. It was there nga we were collecting 1.4 billion accumulated national local taxes from the operation of the Philex Mining Corporation. In so with Aboitiz, we went for the revision of the real property, ti actual use, ta ijay tax declaration, apo kapitan, kastoy. Imbis nga ti actual use na kumakit, residential ono anya ka di commercial ikabilda nga ijay nga kugunal ono agricultural apay ta nababa iti assessment so actual use dakal mat ati pagkuam di adu ti nasagasaam adu ti han mga intulok iti personal interest da kat talaga nga bultaan da ka isong aron nga dadya ti bagbagada with all due respect ni mayor tayo ti bagyo nga ibagadang ay adu dati nadalapos dagita nabulbuldoser ti kalkalsada kaskada ko kunday tati kunadang we think of general welfare regardless our political career is endangered, you know. So dayjay iti rason ngam di bale i-explicar kunto dayta no panag kukumpanya ta ijay ayan mi ket ijay nagawidak di kayapat kunada nga awan reject dayta kunada nag one term lang ijay itugon kunada ngay yun. Okay, Shirley Edwin Obagan, good morning kap and guest kunana
Ang ating oras partner, alas 11:08 na. Hoy, hindi natin namalayan ng oras, okay? At sa oras na yan, maghanap buhay lang muna kami. Magbabalik po ang ating usapang kongreso. Tungtungang kongreso. Nalilito kasi ako doon sa usapang kongreso ng Sabado. Pagkaroon lamang ng ilang paalala. Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape. Iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome sa DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayon padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey.
Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kena, itong ating Paudi Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado. Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Programa asungbat akid daw dagiti kakailyan tayo iti kabenggetan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Pakanggan, ken pakaadalan dagiti nagduduma alinteg. Programa, ken proyekto anaaramidan ti mapagtalkan a kongresman tayo iti bengget. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Programa ang maipakaamu kada tayo ti kinapudno ng runa dagiti issues ang makadandanon ken mauawat iti opisina ti Congressman tapno ti maysa ket malawlawagan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Manggan, oras iti alas 10, ngaginggat alas 11 iti bigat, Martes ken Huwebes, iti laeng 98.7 Z Radio, ken mabuyamot iti RNG Luzon Network, Mountain View Cable Channel 11, ken Tirad Pass Network. Tungtungan, Kongreso iti kabenggetan. Programa apagwadan, programa amapagtalkan, ken programa akinapudno nga intay maamuan. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Bueno papagayam, adtoyan dagiti angkorman tayo. Daka Peter Wasing, ken sigud ang Mayor Oscar Oka Maingpis Kamantiles. Tungtungan Kongreso iti kabenggetan. Nagsugi istorya sa dahil Okay, yan. Patay pala yung aking may mikropono, okay? Ang ating oras alas 11:18 na. At ang bahagi ngayon, hatid po naman sa atin ng ating Embassy Whiskey. Chill muna tayo. At syempre, nandyan din ang ating St. Joseph Driving School. The best way to start your driving and ultimate partner in safe driving. Para sa mga detalye, tawagan o di kaya i-text po lamang si Miss Julie sa Kilaan sa kanyang telepono 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. At andyan din, partner, ang ating kurirang merchandise na matatagpuan dyan sa may Nagilian Road at dyan sa may Abanao Street. May mga bagong dating silang mga furnitures, mga pintuan, mga blanket, at nakasale po yung kanilang mga sports equipment. So, pasyalan po sila sa Nagilian at Abanao, Kurirang Enterprises. At siyempre, yung ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan dyan sa may Albergo Hotel, malapit dyan sa may Mansion House at dyan sa may Wright Park. And yung ating Wild West Cafe, mga Kailians, bukas na po yan alas 6 hanggang alas 12 ng gabi. At partner, bago yung ating mga katanungan dito, at alam ko may trivia tayo dyan, ano? Ito muna, balitang national muna tayo. At para ito sa halalan 2022, ang Probinsyano Party List namigay ng tulong sa San Jose Occidental, Mindoro. Patuloy ang pagbibigay ng tulong ng ang Probinsyano Party List sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng bansa. Nitong Lunes, November 8, pinangunahan ni ang Probinsyano Party List Chief of Staff Edward De Los Santos ang pamimigay ng tulong sa San Jose Occidental, Mindoro
sa pagkipagtulungan ni na Mayor Romulo Festin, Sangguniang Panlalawigan Board Member Michelle Festin Rivera at Congresswoman Josephine Nene Ramirez Sato. At 140 residente ng San Jose Occidental, Mindoro ang nakatanggap ng educational, livelihood, medical, burial at cash assistance. Ayon kay De Los Santos, batid ng ang probinsyano party list ang hirap na dulot ng pandemya. Maraming nagkasakit, maraming nawalan ng trabaho, pero bilib po ako sa mga lumalaban para gumaling ang kanilang karamdaman. Bilib ako sa mga tuloy na lumalaban para matupad lang ang kanilang mga pangarap. Sila po ang aming inspirasyon. Sabi naman ni Festin Rivera, karamihan sa mga nabigyan ng tulong ay mga kababaihan, mga solo parent na karapat-dapat tulungan. Pero wala pong pinipiling edad itong mga binigyan ng assistance ng ang probinsyano party list. Meron pong mga nanay, meron ding mga estudyante, kaya nagpapasalamat po kami. Isa sa maagang pumila para sa cash assistance, ang solo parent na si Rebecca Valdez Baldo. Byuda na siya at kumakailan lamang ay namatayan ng 2 anak. So sa ngayon, mag-isa niyang ginagapang ang pag-aaral ng 2 pa niyang anak. Sabi niya, hirap na kami. Minsan, kung ano-ano na lang ang naisip ko, kung ano-ano na lang pinapasok ko. Pagtatanim sa bukid para may panggastos. Kaya nagpapasalamat kami sa ang probinsyano party list dahil nakabawas ng stress ang biyayang dala nila. Dagdag pa ni De Los Santos, makakaasa kayo na kami sa ang probinsyano party list ay patuloy na gagawa ng mga trabaho at programa para patuloy na makatulong. Aniya, wala nang iba pang makakaunawa sa mga pinagdadaanan ng mga taga-probinsyano kundi ang kapwa din nila probinsyano. Sabi pa ni De Los Santos, makakaasang mga taga-probinsya na may kakampi at kaagapay sila sa ang probinsyano party list. Panahon na aniya para magsama-sama ang mga probinsyano para sama-sama rin sila sa pag-ahon at pag-asenso. Yan po naman ang ating balitang nasyonal para sa ating halalang 2022 partner. Talagang on the go na ang ating party list na probinsyano, no? Gaya ng ating party list na ACT-CIS. Uy, may pinadala ang ating kababayan na sila Nilu. Trivia na sa atin ito, Apo Kapitan. Okay. Natanong kasi natin kanina, yung ibig sabihin ng nansyakan. Thank you so much, Ma'am Lani Lu. Sabi niya, the legend of Barangay Nansyakan, Nanhiyakan, the name Nansyakan comes from the word Nanhiyakan with the root word hiyak, in which the Kalanguyatang has at least 2 distinct meanings. One, small snails found in the spring called hiyak, which can be made into lime powder used in the betel nut chewing of the natives. Yung ginagamit daw sa muma. Pangalawa, on the other hand, hiyak also means to scatter. By this, Nanhiyakan would mean the place where the other natives came and live only to scatter after some times. Of these 2 meanings, the former meaning is preferred not only because of its simplicity, but also of its historical property. The word nan connotes where the things originated, while an is added to mean abundant of that snail. The legend goes back to the time when the early natives who dwelled particularly in the mountains of the western part of the Matono River and Binalian River, who because of their own native customs and traditions, depriving them to integrate to the own land's inhabitants, drove further into the hinterland of Nueva Vizcaya. There they live as hunters and fishermen. In one of their hunting sprees, the hunters came into a place where spring is found at the heart of the valley. This valley later became the meeting place of all hunters, or the meeting place of all hunters in this part of the forest. As more and more native hunters came and visited, they usually passed or stayed overnight beside or near the spring for them to quench their thirst or cook their food. The abundance of wild animals for food in the place did not defy the curiosity of other inhabitants to visit the place. All the surrounding settlers came to hunt in the valley,
in every turn satisfied with his hand. Inherently, these are found of chewing betel nut with slake lime and betel leaves as stimulants. Okay, so yun po yung first trivia natin tungkol sa nanhiyakan. Nanhiyakan. Ang haba, putulin natin. Then tutuloy natin next episode. Thank you so much, Ma'am Lani, and see you for your token. Okay. No, unlaw kami ladita man, nanhiyakan. Yan. At partner, binabati din natin Banji Bansky, morning ka po na. At kay Willie Ligtag, good morning ka po, kita incoming Mayor Miti Kayapa, watching here at Supang. God bless your program. Oy, good morning. Asya kad man, karubak na ito, San Fabian. Good morning, Met. Kadagiti nataraki nga kakapitanis tayo. Iti alang sa laksak, kaya pa proper ni Adelino, maing pis Ignacio. Kastamat dati nataraki kinaliptak nga kapitan mi ijay barangay Balete, awan sa bali ni Apo barangay Captain Johnny Salatek. Ken aminin nga barangay officials mi iti tati barangay iti kaya pa. Yun. And from Russia with love. Hello, Captain Mayor Jovi Tagibos. Watching. Thank you so Maraming much. salamat, Thank Jovi. you so much, Ma'am Jovi. All the way from Russia. With May alam ka bang kanta na Russia? may kanta ata na Russia with love. Ayun nga pala. Meron nga palang kantang From Russia with Love, no? From Russia with love. Kahit ano ba yan? Tom Jones o sino? Hindi ko na maalala. Okay. At kung ano mo dahil tunay ni Emperador Tagumpay, ipakantaman ken Sir Kamantiles jay Shiman. Shiman, kad-an mi. Kastamet, good morning, kadagiti, nagagaget, kay naanos nga tayo ediay, restaurant attendance tayo, dita Tubagyo, restaurant ken sari-sari store, nga imat matunan ni Madam Elma Arangka Carantes, da JR, da Romel, ken aminin nga awan ti malabsan. Anos ladta, kakabsat. See you later. Ita nga, mabantanto nga mga ni Jay, Apo Kapitan. Okay. When Tubagyo taamom, aside nga nalaka, naimas ken aduti serving da. Iso nga siguro tadtanga kanito kat aduti tattao manan ni Jay. When. So see you later, Apo. Adelino Ignacio is watching. Maraming salamat. Yes, Apo Kapitan. Kung ano mo ni Corazon Pasio, ay Tasio, we need politician, jehan na kung mga papilit ti baksin, oray han nga kahit individual, kat papilit da, aramidan da nga pasas ti bakuna, apay nga kasta ti mayor tayo, kunana ni Corazon Tasio. Dati ko naipasang linteg nga han nga mandatory Nalipatak lang DJ linteg nga DJ. Okay, at marami ba ito, partner? Sige, ihabol natin. Apay, nag-file na petition kini Kong Yap kat adumot piman tulong na. Okay, eto, nasagot mo na rin. Nasagot na natin. Okay. Nga pala, binabati natin si Apo Councilor, incoming Councilor GB Castro ng Kayapa Central. Naimbag nga panagkasangay, isaganam DJ Embassy Whiskey. Embassy, May kami kini Apo Kapitan no, madamdama dita Kayapa Central. See you. Kuna naman din 36, good morning everyone. Sir, napipili mo ti may kanti work na. Kunak man nutulungan dati kasabulan tayo ang trabaho na ti office ni Caretaker Kongyap. Han kastoy, adatay makuna nga selection process. Dahil tamanan niya, kita nyo kani, ti pamabasol, napanmanan di opisina ni Apo Congressman Yap. Han, ti pag-starta na data, ada nga tinadutukan nga usually, dagiti barangay officials, so at nga mang screen ka dagito, mang pili, no, sino dagiti recipients. So, syempre, no, anya ti dimteng ijay nga listaan, niya, nga maikan ititulong, dakal matitipiyar ni Congressman tayo, kada gito'y na-submit tinagnaganda, hanamatan nga iskuritinas, dakal nga tipiyar na nga, dagito'y nga tatao nga maikan itulong, kat iso dati makasapol. Tagtano, adati problema nga kasta, i-encourage ko DJ Texter nga i-kamang na kini Apo Congressman tayo, tamabalin nga inayon da isuda. Amangan no, iti hangay na ingagara, nga nalabsan, o no, nga naamuan, nga kasapulan ganyan titulong. Iso nga nailista. Hangin na yun ijalistaan. Morning Cap, listening here at 3rd floor Baguio Center Mall, Gordon Montserrat. Maraming salamat, Gordon. Kay 45, mabalin ba nga dumaw titulong di malasakit? Oray no private hospital, TN ni tatang ko. Mabalin nga adati pangi-referan da kayo. Kasla jay may nga textar tayo tadtay. Ti pagamuak ijay, di ngay nagsaludsod, di jay nagsabali ti kwa.
Mapang kayo ijay wangal, apo texter. SWD. When DSWD. Ada mati naka-assign ijay nga grupo nga mangtamang kadagiti agpatulong nga maggapo kadagiti private hospitals. So ang sagot natin partner, pwede, Mabalin. Ngam ada iti separate office nga mga asikaso kadakwada. Mabalin mat nga baman na JP Seso. Okay, mabalin. Na may ti performance ni Apo Oscar, apingat, nabasa ko na pala. Kaya 01 naman, good morning Mayor and Kap, no sino dahil tamang petition kinikong Yap, madanagan ata, saan na nga marami ta aksyon ni Yap. Kita nyo ti Itugon, first class munisipyo, last class ti Kalsada. Inurugi ni Apo Kamantiles ngam last anungay, kas anungay, kunana. Apay rinugyam ti Kalsada dyan. Nga mga na ito. Ada tinarugyan ijay na open siyempre naputol ti termino kat niya ngay. Ada jay kasla priority infrastructural development iti road development. Kasanga talaga niya. Na ibagakladtan niya ti prinsipyo kat in as much as ti panagserbi iti umili kat panagserbi met lang iti Dios nga Apo, I would always say God knows best. He always knows what is best in every one of us. Okay. Kay 6-0 naman, good morning Captain Mayor, to be, panggap dita DSW, di kasla in favor sa ngayon, di mapaspasamak. Matan dita nga kasla kumano ijay kanyawan, yarig tayo ti watwat, nga no adan di mangyawaras, kat kitaan na pa'y tirupa jay pang tirana ngay. No, kana kami no apuna, kat kadwan ti kargana, ijay plato, ngam no di na kapin, batit kan puro tabati, itad na, hindi naman siguro ganun. Hindi naman ganun. Iba yung sawat-watan. Iba yung Inarig na matan ti watwat. Thank you anyway for that sarmingan, adalan. Kuna naman dito na good morning Sir Captain Mayor. Adamot kasin ko na hospital nang itad office ni Congressman Yap ti certain amount. Nga may dialan dati office DSW di kat dati bawas na matlang. Iso siguro ti proseso da nga ma-explain lang ko man no apay piman. Hayaan niyo po at sa susunod try natin sila na makausap. Kaya trito naman, sir, ado ti banat da kini Kong Yap. 1968 na i-separate ti Mountain Province kan Benguet. Manu dati nagsusukat nga Congressman ti Benguet. Awan mo ti nakaramid din naramid ni Kong Yap. Han nga tanga dayta magdadadal ti padan nga kandidato. Kaya 08 naman, Mayor, amo tayo dahil tagwarawaras na dita, dagiti ag-aspire nga congressman. Hagmay sa tayo kiti kiniyap, da kayo tumat ti next after 3 years, tapno tulungan da kayong tumat, kasya ikidi, kaslasaan kayo nga professional, kunana, ni 08. Mga boses, kunana, mga mahay bladak mo tan ti kadwa nga tao. Grabe, so ti yaw da. Wow, grabe. Mabutang ko ti karma. Sobra mo tan ti yaw da kini Apo Kong Yap. Agpanunot kayo kuma ti matino. Politics is practical. Agranto manan, mabalin ngam. Maditi agpinadagas just go on. Voters ti agpili ti keda. Avoid destroying ti kadwang matao. Be practical. Okay. Apo texter, awan gamin ti pangatake da kiniyap, ta nakita tayo matkan narik na tayo, ti adong tulong na. Iso nga ti kastadan, dadailan dan, no da kita kuma politiko, kat ada napintas ko mga inaramid da, adamot kumati ilastog da, tatatanga, ngay ta ada ti inmay nga talaga nga tumulong, sada agam amangawan, kuna namat ni Tuto. Baka nung mga abak ni caretaker, sukat, nabasa ko na yon. Adapay ba ti mangmangag no mga abak ni Kong Yap, ipabuldoser da kano ti kenon. Kadwa na ti taga Davao, taado ti balitok ijay. Minasan da kano. Ay, kung ano-anong kwan na ito Ada jay ko na dapay nga i-take over na ti cooperative, ti binay ko. Nanyamat talaga. Wen, pati binay ko. Okay. Salamat po sa paliwanag po, Idol Kamantiles, kasi binubuhay uli itong issue po. Kunana. And kadagiti amin nga agdandang agyap tayo lata, tano da kita nagmamadi nga madandangag, kan nagpampanunutan tayo, iso ti aramidan ni Yapton, no iso natin mga bak, di bali, manulang atawan. Kan pati ni Mayor Kamantiles,
Madadaal dakat handan to nga may butos, tinex, dakkel ti konsensya dan to. Okay? Oo naman, sige. Adati unsolicited advice ko, Sige. ako, Kapitan. I go with the J text ko. I go with the text the J texter tatay. Nga maulaw da nga adu ti kandidato ta di congressman. First challenge, you unite. May salang ti kalaban. May kadwa, imbis nga atake kayo, agaramid kayo ti issue, aramiden nyo mat, di aramiden ni Apo Congressman Yap. Agpalukat kayo ti kalsada, agited kayo ti tulong, mapang kayo mat agpaspasyar. Dajay, iti mayat. At the end of the day, habang agpa-prepare tayo dito election, tumultulong kayong titatao. Idetati ko na ni Apo Congressman Yap, kunana, hantay yung agdidi na dadaal. No talaga kayo matlaang, may kayo, agtitinulong tayo nga tagtitulong. Dejay ngay naigatang iti personal nga kwarta na nga naigatang iti ambulance. Kunana, imbis nga usaran da kumadejay nga pagkumpanyada, dito umay nga panagkumpanya. Ngam kunana, haanan, sige, tapno win-win solution ti mangyari dita. So noan yaman ti mangyari ti election, imbis nga gastusan mi panagkumpanya, itulong mo kit di. No kasta ti aramiden nyo Apo, napinpintas. Kuna yung nga dadadalan nyo ni Apo Congressman Yap, ngam karkaro nga pumigpig sa iso na, makitkita yung mat nga, makita ti tattao nga iso ti agrikrikos nga dati aramiden na. Even hanpay lang nga imay dito election. O kasi ti kapipintasan. Naulaw dagiti, diretsuan tayo. That is a challenge for us. Nga ako na tayo. Ko na pa texter, eye-opener dito. Yung malagip mi di last program tayo. Adati nag-text mi man nga kuna na nga eye-opener kada tayo dito yung takabingget. Nga ada iti adapted san tayo nga imay iti bengget nga ipakita na ti usto nga rupa iti serbisyo publiko. Dagita traditional politician nga kakailyan nga taga-bingget na insecure da. Daytay iti rupa iti serbisyo nga karapat dapat iti kabinggetan. Dayjay talaga nga danunom iso dati barangay adati aramidemon. No na-challenge kayo, haan nga negative iti reaction. Tikas tayo, ag-unite kayo, agtutungtong kayo nga upat nga nagtataray nga taga-bingget. May salang iti isa ngoyo, tapnuhan nga maulaw iti kakailyan nga taga-bingget. Tagta, no adati resources yo, pagtitipunan nyo, isuti itulong nyo kadag iti kakailyan tayo nga taga-bingget. Napintas pa dyan nga ikas tayo no dito epang kayo mang dadadaan. I tell you mo solemnly, napintas ti laban. Takderan nyo pa dito ibagay yung One Benguet Alliance, you talk a lot, but your actions run contrary to what you say. This is the problema, partner. Na damag tayo nga na minaduda nga nag-meeting nga mawantag giveaway. Di nga rod. Ayan na nga iti kwadita, One Benguet. Ay na nga, ti panagmaymaysa. Uray no anya ti kayat piman dagiti umili taga Benguet nga agmaymaysa. Dagijay adad to nga leaders, katandamat nga kikinawatan, nagsasabay damat nga nagtataray. That's a fact. Let us slap to our face. Usto da ko na di texter, ay on opener kada tayo dito eh. Kat pagbigyan tayo dito, adapted san tayo. Kat numadi, manulang mat dita 3 years. Ipakita nati usto nga rupa iti serbisyo nga deserve nga urayan iti probinsya nga Benguet. Apay nga dadaalan tayo. Tikasta tayo kitdikat, ipakita tayo mat nga rod, tiko na tayo nga unity tayo. Nga dinanon na. Babayan iti panagmaymaysa, agrugiti panagpili no, sino lang iti tatakdaran tayo. Upat damat. Against one. Ayan na nga iti unity ditan. Kasparigan siya, agbutosak, sino nga iti pilyak kadag ito'y upat. Nga kailyak nga taga-Benguet. Adi mapanak lang da adapted santa, at least united, makitkitan pa nga agtabtrabaho. Dati iti challenge tayo kadakwada. Haan nga adu nga bla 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 kas kada panang dadaal dita, I challenge you. Because that was also my objective when I ran for provincial governor. Ngaman niya nga awan mabalbalin ko, awan resources ko. Iso matikitaan da. Kasi sila din lang maglalaban, ano? So, ti problema di tanay talagang awan tinamnama. Yes, Anya ngay kat iso damod lang mat agi nagaw ti butos. Kat ustudya ko na di texter piman nga sumuporta kadakwada. Kuna na nga, sino nga ti pilyan mi dito'y upat? Yun. Among di taga Benguet. Iso nga mapandalangan giniyan. Iso nga no kastamat lang nga hang agkumplot ti ibagbagay yung agmaymay sa tayo ti aramidan nyo. Adi mapang kami lang dito United Benguet iso mati makita mi nga adapi man ti unity. Yun. See? That is a challenge. You open your eyes. Let us be challenged. Let us ingato tayo ti kalidad ti panagpulpolitika tayo dito ka Binggetan. Nga di taga Benguet. Benguet is for Benguet. Iso deti kita antoy, usto deti partner. Iso deti kita antoy, no talaga kahit tayo ti Benguet is for Benguet.
apengay nga hantay nga rod nga imay-maysa. Di nga rod, dito Yeah. challenge mat kadakwada. Then we talk about unity, we talk about oneness. Kat apengay. Oh, mismo mga isuda nga agi pagpag nati kunada nga panagmaymaysa kat handamat nga agkay kaysa. Ito, i-offer ko na lang yung sarili ko, partner. Oh. No, agmi-meeting da, mayatak nga i-endorse dak. Nga si Kati Tumakder. Nga siya dito magdar. Ay, kuna nung data ti mang moderate. Ano rin sakti mangitak da? Ano, this is unsolicited advice but that is a realistic challenge. Actually, amok ang tanak ni Apo ka nga maawatan na data mati bagbagana. Let us unite for the progress of Benguet. So, ni Apo Congressman tayo nga Eric Guyap kat he walks his talk. He walks his talk. Oh, anyang dagiti dadto ay Apo very obvious, very clear as crystal clear iti panaghan nga panagkumplot iti sarsaritaan dagiti kakailyan mismo nga taga Benguet nga politician. Ang may sa tayo, one Benguet Alliance nga manungay tinagtataray, adati unity ijay. Yan na nga eh. So it's a shame on us, slap on us. Let us open our eyes. Oh, that is my challenge. Okay. Mm-hmm. Yan. So, pag-isipan niyo yan. Peace. Meron pang panahon. Ano ngayon? 10? Ano bang date ngayon? May 5 days pa. Pwede pa. Edna Chupilo, pa-request man nagkanta kayo ti Ibaloy Song Eskwida, watching and listening pleasure ng mga daycare workers ti Baguio City. Kantanta. Pagjueta. Agureta, danto ti lyrics ko. Hangko nga kabisado eh. Kita anti matakta, makitam jay lyrics na. Kanya lang, sa dami ng text dito, partner. Ina ako. Sige, kantaan to. Ma'am, thank you for the request. We will try to sing it next week. Yon. At Alicia Alvarez, kumusta ka? Kay George Hangka naman, morning ka Peter and your guest today. And Katimo Upits watching. And George Hangka is watching. Thank you. Nasaan na ba yung mga text dito? Salamat sa paliwanag, Idol Kamantiles. Kuna naman, kadagiti amin nagdandang nagyap tayo lata. Kuna naman ni 82. Naulaw ako dito yung nagadunga text nga, partner. Adamat ni Ma'am Juicy Angel ko na Sir Oscar, matanong po namin, mayaman po ba si Kong Eric Yap? Oh, nasagot na namin yan. Thank you, Texter Anghila. Yan, lingid sa kalaman ng karamihan dito sa Benguet. Ang ating butihing congressman ay may kaya sa buhay. Noong nangyagyo, kung narinig nyo yung discussion namin ni partner, may nagtanong kung sakaling hindi mananalo yung line-up ni Congressman Yap sa taas, anong mangyayari na sa Benguet? May tinatawag na financial influence pa rin. So, yun po, ang katanungan sa tanong po ninyo, ay kasagutan sa tanong nyo. May kaya po ang ating butihing congressman. In fact, may mga instances na sa mismong bulsa po niya dumudukot. Parang sarili niyang resources yung tinutulong na rin sa ating mga kababayan sa probinsya natin na Benguet. So, thank you for that text. Okay? Okay, at partner, nasa linya naman natin ngayon ng ating nataraki na siglat nga mayor. Iti tublay ni Mayor Arman Laurok at dati padamag na madaman sa ti payout di dyan. Iso dyan na ibaga tayo tatay. Apo Mayor. Apo Mayor, good morning. Good morning, Apo Kap. Good morning, kadagit kami nga nakamuniting ng estasyon. Ayun. Mayor, dapat madama nga mapaspasamak dito ang payout? Yes, yes sir. Actually, ongoing iti tupad payout tayo through the office ni Congressman Eric Yap in coordination iti tuli. Kaya natin matang ni Governor Diclas para itad tayo iti almost 200 plus na recipient tayo iti tupad. Ransak mi ulay, dakal nga makatulong, especially tatang dimya nga direkta nga tulong kadagiti masaknan nga mang kailangan iti ili iti tublay apo. Mano ti ma-receive ti may isang
Beneficiary. Residente with no recipient. 5,250 pesos. Mm. 5,000 kan 2 gasot kan 50 nga pesos di ma-receive ti maysa. So almost 230 nga recipients tayo times 5,250 apo. Dito ikatublay lang niya. Yan apo, tublay lang dito aside from other municipalities mat nga naka-schedule parehas matang apo. Apo Mayor, ni Oscar Camantilas dito Apo Mayor, idol. Uy, nakamonitor ka na kayo. Manuti beneficiaries tayo tadta nga panag-pay out tayo Apo Mayor dito munisipyo tayo nga tublay. 230 dito tublay tata ti Madama. Okay. And then nagkadupay niya ano mabilang kasi monthly to dito para iti kailangan kata nayaran tatatang COVID-19 kata dakol titulong na pwede programa yung gobyerno tro kini Congressman Eric Yap kan iti kinda po governor mat lang ti probinsya. Apo Mayor, ada dagiti ang saludsod Mayor nga handa nga inairaman ijay listaan. Mabalin ka di nga humabulda nga may inayon dajay next payout Apo Mayor. Yes, apo ka. Agpalista dalat tao, may dati already mayor's office niya, kitanda ni piso tayo nga ni Janet, Ursiak. Mabalin mo tinumber ko, itadyo, tiksandak, iso titungtungan mikin niya kong yap, basta pumasada di requirements, handa nga 4 piece, mabalin nga i-remedyo mi niya, actually monthly to dahito yung matlang, iso ti purpose na apo ka. Okay, thank you so much Apo Mayor, ijay nga information. I-text yung nga ron dajay number yun, adak actually kakailan tayo nga texter nga damdamaganda, nga handa nga naisali ijay listaan. Ada kini Apo partner kapitan dajay ka katno may send you jay number yun maipaamumimit kada kayo tap no mainayon dajay sumaro nga payout Apo Mayor. Yes, apo rated yo apo in public data number ko text dalat kanin then entertain ang kasuda apo. Okay. Apo ka. Okay. Salamat unay Apo Mayor, mabuhay ka and God bless Tublay. Nagpintas si Tublay tata babayan iti panangimat matunyo Apo Mayor idol. God bless. Thank you very much. Aganta kayo apo ka. Mayor Arman, kadwayo tata ni Congressman Yap. Uwan papang kami ni Jewangal para di blessing na jay Jim kami ni Jewang tan nakachaprisonan. Da kami on land kami. Okay, Mayor Arman Lauro, salamat ti oras ngayon pa mo ti programa tayo. Uwan happy Adibay. Taga-Benguet happy 151 years Adibay iti Benguet. Happy Foundation Day. Okay, salamat Apo Mayor. Yan po naman ang ating mayor ng Tublay, Arman Lauro. Yan at naka-tune in pala sila, nakikinig sila sa atin. Maraming salamat, Mayor. At tumawag kayo sa ating programa. Alam mo, napaka-supportive ng ating buting Mayor, Armando Lauro ng Tublay. Nagmula nung councilor kami yan kami yung mga officers ng Councilors League noon. Isa siyang board member, isa pang councilor. And ako'y tuwang-tuwa na siya yung naging mayor natin dyan sa Tublay. Actually, ang dami niyang ginagawa sa kabutihan din ng ating munisipyo sa Tublay. So, congratulations to the municipality of Tublay. And of course, more power. And congratulations also to our good mayor, Armando Lauro, for his good performance as our municipal mayor. So, madamati ko dito, madamati itong tungan kongreso, madamamat ni Congressman Yap nga agree-ko ti munisipyo ti Benguet, katagiwara-wara sa dati payout niya para ditupad. Tata madama iti adivay tayo ngamin, iti celebration tayo, iti foundation, iti probinsya tayo. So, akas na ibaga, dito'y ingingutan tayo ng mayor tayo iti Tublay, ag-proceed da ijay wangal para da jay blessing, da jay gym nga naipatakdar ijay. Amom world class da jay, Apo Kapitan, da jay numalpas da jay kwa tayo. Ti plano ni Apo Congressman tayo dagiti ken dagiti opisyalis tayo ti probinsya ket numalpas daytoy ket mabalin tayo nga angayan met dagiti national kwa ditoy. Athletic events nya, sports events ket day tama ti dakkel nga paglatakan iti probinsya tayo. Amom namalagip mo idi adapay iti nya di nga pageant di pang national ba nya di Miss Universe. Nailatak manan iti probinsya tayo iti Benguet. So dagitang extraordinary nga tultulong ket dakkel iti maitulong na kadagiti kakailyan tayo ken kakabsat tayo iti probinsya tayo nga Benguet. Okay, hindi na natin kakayanin itong mga text ng ating mga kababayan. Kanya lang may mga babasahin tayong iba rito. Kunanin ni 912
Maswerte kit diti Benguet, awan ti makarami di inuaras ni Yap nga ambulance. Ado ti na mapalabas nga congressman kat sanda nga narami dayta. Yap kayot nan ibutos tako kanana. And kay JP Martin, nagpaiso dayta kapen, Mayor, paburak tako na maapo Mayor. Di talang itugon, awan ti managmemay sa dagiti politiko. Manudang agtaray para ti congressman. Apay, manuti taga itugon nga para congressman? Dua. Ah. Taluda. May sa ni Kaitan ni Apo Congressman tayo nga Yap tataga luwakan iso na. So ti kabalubal na duwa nga tagaitugon. Tagaitugon. Nga parehas bang ibaloy? Kang kana Ti Maysa? Ibaloy ka. Okay, at nagpapasalamat tayo sa ating mga texters dito. Nandyan si 114, pasensya na po. Andyan si 805, andyan si 198, andyan si 462, 537, 781, 994. At sa mga iba pang mga text dito, pasensya na po kayo, inabot po tayo ng 102. Plus dito sa kabila, 100 plus lahat, partner. Ang ating oras, alas 11:52 na, partner. Bago tayo pansamantalang magpaalam, baka meron kang gustong idagdag. Yeah, gusto kong batiin uli yung mga kasama natin ng Nationalista Party, partner sa Kayapa, si Vice Mayor Peter Bayan, si Councilor Tony Wakit Sr., si Councilor Medi Malkat, si Councilor Satur Bugnay, si Councilor Martes Espada, si Councilor Jimmy Tindaan, si Councilor Anson Habiatan, si Councilor GB Castro na birthday niya ngayon. Kaya sinasabi ko, happy birthday bro, happy birthday Councilor. Isaganam dayjay niya diyay nga wiskin. Embassy maliplipatak na dyan. Embassy Whiskey sa kantumat na yun nanday jay buti ti fundador nga da jay likod tilugang ko. See you all there guys, and of course we continue to move on. Ito partner, ito muna. Meron baka bago pansamantalang magpaalam kasi meron pa naman tayong nalalabing 6 minutos. Sige. Kay Nobel Pusayan, at dapat patngal daw nga glusulos na kita kalaban ni Yap. Good morning, Captain Mayor. Peace, kunana. Kasla di dyan ni inbaganta tayo ni partner kong Mayor Ditunay. Yun nga yun. Example na lang ina partner. No siya ti agdama nga congressman. When no siya ti agdama nga mayor. When no siya ti agdama kapitan. Kat ikanak iti kabalubal ko nga upat win no 5 nalpasan ti eleksyon. Kas jay matlamat iti dayto na pagtutungtungan tayo. Talaga mo nga kasi realidad ti politika eh. Kasi dakkel with all due respect, dakkel iti pressure nga iti dati kakailyanda. Pilitan da isuda nga kunada iti ibutos tayo Benguet met. Nga mismo nga isuda ti dumawdawat ti kasjay nga maulaw mati sa dawatan da. Sino ti ibutos tayo no siya nga marigatan na di mapanak lang nan ijay adapted santa at least makita nga agargaraw ken United. Yun. Di bali sumarunon to dagita ko kayat kumat nga kitaan man ti baro nga pamalakad nga daytoy kumati dapat ti Benguet. Kasjay hanyo nga patpatin di ko na da nga pamadaal nga agawan na ti nya data nya daytoy daga i-manipulate na i-cartel na ti vegetable mining industry ay apo han nga inrugrugi ti apo nga kunak nga rod nga tadta iti pangimaton iti gobyerno sumurot mat iti modernization hangka nga no ti ikastam nga agituray idi timpo ni limahong uno idi century ago kat tumalabtad ta sabali ti kasapulan iti governance tadta kat daytoy iti baro nga klase ti governance nga ipakpakita ni Apo Congressman Yap. Okay. So ngano kayat yu ti progreso panagmaymay sa hanga marigatan ti panunot yu automatic Apo Congressman Eric Goyap. Okay. Kay Gina Dagusan, very well said, Sir Camantilas, naglawag nga explanation daytan. Watching here in Block 3. Berje Birato is watching. Yun, maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-watching. Listening. Salamat kanyayo amin, partner.
Yes, Baka- so yun, yaman tayo manan dagiti listeners and viewers tayo, kadagiti nadumad do mga social media platform, ket salamat iti anos yo. So managapumanen iti opisina ni Congressman tayo, Eric Goyap, abrasa na, danon na iti panangkablao na kada kayo, ket ibaga na nga kada kayo nga ikarkarigatan na iti kabaalan na nga tumulong kadagiti amin nga masiknan nga kasapulan ti tulong nang nangrunat nga pandemya akas nakita yung nga rod nga agrikrikos daytoy iti nadumada nga munisipyo nagapo iti Tuba particular ijay Ansagan nagapo ijay Kapangan then adatadta ijay Tublay then mapan ijay Trinidad. So you see daytoy ti makunkuna tayo nga real action man nga danunan da tayo amon na tayo ti kasapulan tayo tapno karigatan na ti kabailan na tapno masungbatan nga rod amin dagita pang kasapulan iti probinsya tayo iti Benguet. So iti opisina na agyaman kami manen kada kayo amin kakabsat iti anos yo nga nagdengeg nagbuya iti daytoy nga programa tayo tungtungan kongreso iti Kabingetan. God bless us all. God bless Benguet. Maraming salamat po sa inyong mainit na suporta ni Apo Diyos. Tinangnang runa, itatangag sapa. Salamat Japasya, Diyos tiagnina, kadatay amin, apada-pada.